alagando, iti adwalmi, king pamilakaran Kristo ginumi. Amen. Luklok tamo pungeni, asal kaya pungeni, ing BBC President Coordinator, ni Brother Nico Jan Pahe. Bandi ka kamalayan tao at pakamal kaniting krusada. Agpangkitipanan, abika sunduan ng ting Archdiocese, kaya Kapampangan, at lipas siya, King Circular Letter number 23, ni Arzobispo Oscar Rabin Cruz, anyang banwang 1982, ang ipagsagang Virgen de los at ni pamasala panglalo, King Circular Letter number 66, ni Arzobispo Pasiano B. Aniceto, anyang banwang 2008, ang ipamansagang primer on the crusade of penance and charity of the Virgen de los Remedios. Iparasana ni Cruzada, inading makatukin. Muna, ba't ipakilala at maranas siya hinggunan ng maalala makasalpatayanan o pamagaran king kapamilataning banana mission o pamagaran king amano ng Ginoo. Kadua, bansod niya iksindingan ng banal apami biyebye king sakripisyo ng isa pamanyamba at aliwapang sakramento at debosyon apamagrosaryo. At katlo, madlaganap ing kapayapan at pamanyuyo king kapamilatan ng pamiyadwaman lamang. Deti marapatla king pamisopsopan ng pari at laiko, siping-siping ang parokya, balet at barangay. Deti ilaring panikuan ng taong tuparan, ban maging mabungaya ining panyatang ng Rosada. Ngayon po, gampanan tamo ing pamilibayang responsibilidad king Cruzada de Penitensya y Caridad. Ausan ke pungini ing Chapel Pastoral Council Coordinator, Sister Rosario Pingol. Amin ipatan king bisitas ng San Matias. Palakpakan tayo. At din kailangan malalim. Yung Virgen de los Remedios, may isa lang kaming enong-nano, yung pamandalo na yung karelang malarawan, hindi kami bisita. Nesnong kalaw sa nalo, yung ginpananing pamagdebosyon, karet lamang mo. At hindi mo, kaya kaming bisita, yung pamagdagtapan na kasunduan, yung Yesus Cristo, king malubog ang king pamilya ng Diyos. Hindi kami magkala sa Bantala, king bisitas lang sa San Matias. Manalangin kami, hindi ako masalamatan ng Diyos at king indong Diyos. Minsan pa, lalaki, yung pamisan neto, at malap pa kami hinayang, hindi din neto magrasyang bunga na, yung pangalan tabi, yung malabibir, at yung Ginoong Yesus Cristo, at yung karelang programan lalo, kaya kami bisita. Ngayon na po kaya kami bisita, at yung bibilog yung Konsero Pastoral, bisitas ng Canada, lahat pinakita kami, kapag nagigit yung bisitas ng Nuestra Señora, Virgen de Carmen, yung makaliat manin pinag-debosyon, setting yung marawan, yung Virgen at yung Ginong Jesucristo. Hindi naman yung Panginoon, yung buong panalangin, yung lalo pang nilabla, at mula, hindi kayo sa pantayanan ng Diyos. At sa para debosyon, yung patronanin, hindi ang aming lalabigan, hindi ang kapamilya.
Ngini po, o sa po ngini, ang coordinator ng Chapel Pastoral Council, ng bisitas ng Virgen del Carmen, ni Sister Felicidad Dagdag, palakpakan tayo. Ipuri at sampan ng Ginoong Jesucristo. Lumiyay ang Virgen Maria. Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Malaos kayo po kahit pusong makamulat. Isalasaktan tayo Katoliko. Kaya titigay aming bisitas. Natatanggap. Nuestra Virgen del Carmen. Katunayan kung sana itinigay aming pamanyan loob at pamananggap manikimay nangawan ang larawan. Apala na manikimay yung pamanatili at pamanantabi ang kaya. Salamat po kaya kayo sa pantaya at konseo pastoral visitas ng San Manchester. Kaya may kami ipamanalangin para ng pagdulong at pagdalunin sa salpatayanan ng Diyos. At kanalangan itong Virgen Maria. Lalo kayo ang kapatapangan devosyon kay aming pagpanan at iyawan ng tupon. Makayawan at pasasabihin para kay aming pamilya, para kay aming baryo at sityo at kay kabilugan ng Siras. Talang at tao po ngini, ibang parangalan, imayaw kabalita. Pamamasa ng maya pabalita at pagkagsanlukas. Ligaya kaya mo, o Ginoo. Inyong panahon na ita, kapag magsalita ya pa Jesus, kinulisap niya ng medong nga babae libutan na rin nakagatawa. Nga na kang Jesus, mapalad niya ang babae nigdala keka, kikse pupunan na, at te pasuso keka. Oling tekipat ng Jesus, lalo lang mapalad, te nang makiramdam king amano na ng Diyos, at tutuparan na iti. Imaya pamalita ni Dio. Kapurihan kaya Kristo. Siklod tamo po para king panalangin king Santo Cristo del Perdon, ikaridad, papalim. O Jesus, ami pamong king krus, pauling lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburihan ning pamo. Adinilang sigalan ning Espiritu Santo. Kaduan bigyan ko ang pagiramdaman mo, ang panalangin din tao manigaw po, at manyawag kapag dalagkaya ko. Ababang sa gandang Santo Cristo del Perdon, ikaridad. Ikaw bibigay at maghari kang Ben Josipa, king kapentungan ng Espiritu Santo, magaman king aladanggo. Talakatang pungin at tatayaw ni ko kaluguran po Jesus.
Pilamon, en pameron daw at yung katawang kumon karing bilang amig santong pingerang pakalulu. Manyawan pingerang kasaupan at malika po imbal mong pamanapon. Asik pirong mo sana lingapon. Ako ipapagnasa ko, ikanti keping kapanaligan, dururong po kepa, o indo birhen ding birhen. At bisawan, ani kong daramaw king bayat ting kasalanan ko, magsaak umurin king malnong bitis. O indunang Jesus, musama isakwil, iting pakalulong kaya duwanan ko. Nune bagkus, tingiran mo sana, panayanan, at damutan mo sana, manggamang pinag. Amen. Talakad tapon ini, para pakalan tayo, lumilan ng Diyos. Pangadyan tayo, ikikpami. Ing pamanyalubong adepatan tamo, tunay atin kung masampat, masaya tamo at di nataglating kaya katamo bisitas, di kaya katamo pakamalan nito. Doon ay mas mga baldugan niya po siguro yung kaya katamo pamanyalubong. Nung kaiban na unitin kapag masosyal, manatili tamo po sa haguling imabila na tinantin, balkanita idawon ng Santo Rosario, kaya kataring kaya katamo nito. Inyaan natanda kayo po, kabela po yung kaya katamong CPC officers, na sana po kayo magkapulitin kapag masosyal. Manatili tatamo po, sa lubungan tayo po rin kaya katamong bindo, na pamilya tayo po rin parang nabiging Santo Rosario.
Bakal po salamat. Antimurin po, agkatandamaw po, bukas po at itangkong sa tamisa ikaratang parokya, kigala na siya sinaningabang para malakabong solidad. Salamat po. Palakandaan po ngayon. Bendisyon na kataling Diyos, iligtas na katamo king sablang maro, at idala na katamo king bien alanando. Kinilagunin pa ang po anak, ang po Espiritu Santo. Ngayon po, ang kadang po rin Chapel Pastoral Council in San Matias para pa rin at di sablang minatad para king pamamundo. Rekomendasyon ng Sitio Lorit na Buyok, lumapit na po ng Internet. Malaking problem. Ausan ko po rin ko iya po ang KBS kinikampungan at peremido ang mga pagpano. Komi KBS kinikampungan kilo. KBS.
natin kapag masusya natin po pambuli yung banda nagbayang sibong ng intros natin. Ang bukas po ating pong isa na napala alas 6 ng gabi. Maraming salamat. Alakatang po ini, kakayanin opisyal ni Virgen de los